nasira yung tubo niyan. Ito kasi ginagamit yung pan-detect. Ayan, ganyan. Ang ginagamit ko yung pan-detection niya. Tapos yung customer tataka, yung pumunta yung tangke niya ng gano'n. Tangke niya. Tapos ito ko nakita yung problema. Ayan. Diyan. Ayan, bakbakin ko yan para makita yung tubig. Tuloy-tuloy na siya. Ayan. Kasi malaki yung pen niya. Siguro kataka siya. Bakit yun? So, paano ko referin? Kung kaya ko referin, may time ako may elbow. Referin ko siya. Kaya ko ma-referin ko na lang.